Natin. Aba, pulbos ka pa lang, May. You're beautiful even though you're... Oh my God! Amo, editing skills. Yeah. Ano Brightness. na pang edit na? Ano pang edit na? Kanaman no, ano, no, naka focus yan. May atmet. Ayan, ito din. Gamit. Sige, kasi pinit ko to eh. May atin, under J, yung ano, diba? J numbers, stay. 1, 2, tayo meron. Yeah. Sikat mo intro, iba kami dyan, unfortunately. Unfortunately. Mamay na, DJ, electric fan. Well, kasi di ba ni Lloyd, kaya sabi agad, electric fan kasi naarte kan, DJ listeners na. Anak ko Ay, Lloyd. DJ, ano, OJ, ay, Anak ko si Lloyd. Okay. hindi po siya si Lloyd. Hindi po siya si Lloyd. Jai. Mabasa, DJ, eskwela mo ko ha? Ano ni Sir Pam? Ano ka pala? Exit ka pala. Meron tayo. Ano, Special guest? Well, Like, Dakayat. okay. Sige. Go. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. So, shit, hi. agpaka-judge kami pala para tatangalo. So, hi guys! Hi, guys! Correct. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Dead air. Go! Sigatan! Diba ka tayo ma-apply na gatang sisingan dito? Sige. Intro pa lang ha. Hi guys, welcome to Trix's channel. Tricia's Channel! Pati ka talog ka. Yeah! Welcome to, and welcome to the, hi guys, welcome to Tricia's Channel! Bro. Patangin na! Jamil Vlog. Jamil Vlogs. Magkano namin 3 AM challenge? Hello, what's up? Kamusta mga kaigan? Ew! Ay! Baka Oh my God. Jamil pa si Jay yan yun. Gawin. Cancer kay Jamil pa. At iba, DJ, for daw siya kimay iba, ito Brian kay Tata. When? Sige mong kansen. Kasi sila kasing vlog. 1, 2, 3, 2, 3, go. Ano, wait lang. 1, 2, 3, go. Welcome to... Hi guys! Ayan, Kasi, hi guys, tapos... Hi guys, welcome to Trix's channel! Gotcha! Tricia's Channel. Pang bakla. Alam? 1, 2, 3. Hi guys, welcome to... Oy, alit. 1, 2, 3. Hi guys! Welcome to Tricia's Channel! So, today we are going to unbox the Blackpink light stick. Hindi ko siya binili sa kanya. Go. Project yan eh. Chitu! Dahil sa dami ng growing K-pop fans at sumisikat na din yung Blackpink dito sa Philippines, so we decided to unbox. We just want to share kasi sobrang na-excite kami. Unbox ba talaga? Hindi pag lang. Unbox. Unbox? Unbox na walang box? Unbox! Re-unbox? So, baka mamaya. Re-unbox pero walang box? Gawin, baka wala may. Sobrang excitement kanina. Sobrang excited namin kanina. Na-open na namin yung box. So, we are very excited kami kanina. Snoop Dogg. Na-open na namin yung box. So, we just want to share how amazing the light stick is. Ay, iyak na ako. Sa palos mo dito yun. So, magkano ang light stick? 1.8. Bale, 1,450. Ngem. Ang tagalog talaga. 1,450 shipping fee, LBC, 100. Tapos doon sa pinag-orderan ko, 200. So, bale, ewan ko, basta 1.8. Fresh from Korea. Fresh from Korea. Legit. Not fake. May sticker ng Stamp YG. YG. Not an occasion. Wait lang naman, no? Bird. Wait lang, wait lang. Tanan. Oh, mayat. Go. Pak. So, directions. 1, 2, 3, 4. 4 languages. Japanese, Korean, Japanese, Tagalog, Korean, Filipino. Ay, Chinese, and Japanese, Korean, Chinese, and English. so, Rizal. Tapos Buksan na namin yung laman. at Kana! Ang tingin sa defects na aga, kada sa mga Sige na kayo. Pati kami.
Tawag sila. Wala tayo ngakon. Kasi ayun just, para siyang laruan, matig 200 lang sa market. Night market. Tanan. Tanan! Ano nga ba kayon? Non-K-pop fans may think na this is just a toy. But this is... We have to So, ano lang to? naman. Saan unboxing tayo natin? Bagam kailangan ng features. Yeah. Tapos alam ko sa light. Saan may bag? Diyan ang agi pala. Made up of plastic, so... Tinga to na ket ano, tanti ka na subtitle no. Tinga to na ket isang goma isuna, rubber. Tapos plastic. Gusto nga makita dito yung the Blackpink na tinga letters. Tapos may pag-oo nandyan. Ano makita? Oo. Kasi di ba So, na sila? Oh! If you click, wait, ano, kanta kay JCC lang. Tanan! So, hanap ko mala si Nen. Tantuan? yay! Ready for concert. Ready? Ganito kasi yung ambience ng concert, kaya light tinawag na light Music, stick. please! Pag-click mo siya, may isa pang beses, nag-blink na siya. Tapos, Ano tawag? i-feature na kay, ano, Ang feature niya ay, alamangig ng sound, sumasabay siya sa music. Let's try. 착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 간열린 몸에 쏙 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 찍힌 굳이 may ibang po, feature dito, on-off kay sound. Ah, yeah. On and off yung sound. Oh my God. Oh shit. Let's try here. No, kaya adjust mo brightness. Ayaw malasin dito ako. Sorry. Blackpink in your area Blackpink in your area You're that girl, I know I am. And I'm so happy, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click, clap, bada bing, bada boom. All eyes on me, then I step in the room. You don't know, better ask somebody. Man, you can act like bang, bang, bang. Bang, bang, bada, bada, bang, bang, bang. Raise your glass to the roof like jam, jam, jam. Hands up, lip with a butter full of honey. With your mouth when you speak my name. So, yun na yun. Ala, seryoso? Seryoso yan. Bawi-bawi na lang sa edit. So, my God. yun na po yung unboxing ng Blackpink Light Stick. Medyo matagal-tagal pa bago niya magamit pa kasi kailangan pa mag-ikon lang sa concert. So, till next time guys. Bye! Yes, so done. Shit! Ada pag-edit mo? Ano ka na Arjun? Pag-edit na edit ko mapinatatak mo buya eh? Edit ka ko niyan ever na ang practical. Di ba shock?